Super quality na, crispy pa. Na crispy pata nila dito. Tikman na natin to. On the spot. Grabe. As expected natin, kung talagang pagdating sa crispy pata, yung lutong niya, yung talagang mangingibabaw. At the same time, hindi siya matigas na klase ng pagkaka-fried niya. Unlike sa iba, yung pagkaka-prito is, oo nga, malutong siya sa outside, pero pagdating sa loob, parang tuyot na rin siya. Pero yung eto kay Pabers, juicy. Malambot yung loob niya, pero yung labas niya, ayan ah. Malambot siya. Malambot siya mga bossing. Ultimately niya, napakasarap.